Hello guys, good morning. Kami lang dalawa ni Francine. Nasa sala si Francine. Kakain ako guys. Kasi may leftover pa kami ng sauce ng spaghetti bolognese. Kaya nagluto ako ng konting pasta. Half lang, half sa pasta. Nag-coffee kasi ako tapos nagutom ako ba. Magluluto kasi ako ng lunch maya-maya pagtapos nito. Magluluto ako ng pork adobo. Nandito yung meat ko. Ayun. Lulutuin ko to. Yung pork adobo. Naka-on sale to eh. Yeah, 806 kilogram for only 362 euros. Luto tayo. Si Francine nasa sala. Pinano ko doon. Nasa sala lang siya. Pinapanood ko ng kanyang paboritong Half Little Bunny. Kain muna ako para may energy magluto. Maliligo sana ako guys, kaso gumising si Francine. Uy, ang aga ko kasi, Monday kasi dito, ang aga ko gumising para prepare yung baon ni Ella. Tapos school day. Ayun. Tapos, kanina, hindi ako nakapag-coffee. Gusto ko sana maligo. Nalagay na ang konti. Tapos, pinatulog ko si Francine. Niligo ko siya ng maaga. Tapos, pinatulog ko. Tapos, plano ko na sana maligo. Tapos, na-delayed ako. Na-delayed naman. Nagnood kasi ako ng vlog guys. Kaya sabi ko mga 5 minutes tapos hindi ko namalayan yung oras. Ay yun. Nagising si Francine so hindi na ako maliligo. Mamaya pa ako maliligo pagdating na Ella. Coffee ko. Ano ba ito eh? Pinapanood ko si Francine doon para di magsinamutiri kay nagkamang-kamang siya guys sa salog. Sus, aldo sa opisina si ang papa niya. Ang opisina si ang papa hindi pa natapos. Kaya yun. Pinapanood ko tapos ko mag-breakfast inumin ko siya nung smoothie niya. Tapos after mga 11 magluluto na ako ng lunch kasi dadating si Ella mga 12 something. Kaya yun, mag-adobo ako magpo-pork adobo ako. Gusto ko sana siya lagyan ng atay guys, kasi wala akong atay eh. At saka ang problema, pag may atay ayaw ni Frank. Pero gusto ko sana i-separate yung atay. So, ang plano ko, kasi may mushroom ako doon. Mag-pork with, lagyan ko siya ng mushroom sana, tapos adobo at saka atay. Kaso, wala akong atay. Siguro sa okay na to eh. Tagal naman naluto ng pasta na to. Liit lang ng pasta na niluto ko. Para lang talaga sa akin. Ito na siguro eh. Liit pa kasi kanina. Tayan natin. Tingnan nga natin si Francine dito doon be. Anong ginagawa natin guys. Ayan si Francine. Concentrate naman pala nagtanaw ko. Kasi pag pinapanood ko siya, nakakaano ako guys, nakakagawa ako ng ibang trabaho. Gusto na kasi niya maglakad, kahapon, pinapalakad ko siya guys, yung hinahawakan ko yung both arms dito niya. Gusto malakad na talaga siya. Desidido talagang bataa, eh. Desidido talagang lumakad. Kahapon yung papa niya na luto na siguro niya kung pasta eh. May sauce pa kasi ako dito pero konti lang. Andito yung sauce ko. Madami-dami pa din naman to. Sayang, sana niluto ko na
na lang lahat. Ano nga, sana niluto ko lahat. Kaya ito. Kasi baka ano, may sauce pa naman ako. Ang dami pa sauce, ang dami pa nito oh. Sauce ko leftover. Yan kakainin ko kasi nagsawa ako sa toast. Yan kakainin ko for breakfast, guys. Weird. Di pa kasi ako nag-breakfast. Tsaka gusto ko kumain ng yung mabubusog ka talaga ba. Tsaka ako magluluto ng adobo. So, hello guys. Tapos na akong kumain na busog na yung tummy ko. May sobra pa akong pasta. Yun. Ayun. Ay, hindi makita ko eh. Ayun. May sobra pa akong pasta at saka sauce. Ay, feeling ko matatapon na yung sauce kasi magti 3 days na yun bukas. Di ba pag pag mga pasta sauce, nasisira pa after 3 days. Maghuhugas na ako ng pinggan, guys. Handwash lang pa din. Handwash lang din. Tsaka ako magluluto ng pork adobo. Handwash lang ang nag-handwash lang kami ng hugas dito, guys, kasi yung dishwasher po namin sira. Ayun, nasira siya nung kakadating ko lang dito. Tapos hindi muna kami bumili ng sinabi ko sila wag na munang bumili kasi bumili ng bago kasi okay, sanay naman ako mag-handwash sa Philippines ng walang dishwasher, so okay lang. Kaya yun, pag naghuhugas ako ng pinggan, before ako nagluluto, hinuhugasan ko talaga para walang kalat sa kusina, guys, pag nagluluto ako. So ayun, magluluto na ako ng lunch para pagdating ni Ella may makakain na siya. Bahal. Okay lang ako, busog ako sa spaghetti. Busog ako. Tapos papainumin ko si Francine ng smoothie at then after a while magla-lunch din siya. So ayun. So hugas muna tayo ng pinggan, guys. Hello guys, good evening. Kakagising ko lang sa nap, guys, kasi feeling ko nabughat ko. Kasi nung Sunday, nag-ano kami sa mga rotor blades ni Frank sa taas. Nilagay namin siya sa taas, tapos ang isa ang bigat, tapos kagabi parang masama na yung pakiramdam ko kagabi, pero kanina lang siya talaga yung hirap Tagalog kaya mabuti na lang kaninang lunch. Hindi ako nakapagluto kaninang lunch, guys. Mabuti na lang kung nagdala ng ulam si Frank galing sa city. Yun yung kinain namin para sa lunch, at ngayon ko lang niluto yung adobo para hanggang bukas na to. Andito I'm filming an outro. Yeah, you can walk past. I just need to make because I vlog earlier. So ayun na, kanina ko lang. Hi guys. Bugat ko tungkol sa iyang gamit. Bugat kaayo. Feeling na ko kahapon to. Tinapos ko na yung adobo. Ayun ay. Sinisimmer ko lang siya na mawala yung tubig. I opened the fan. I will go out soon. You will go out? Yeah, after this. Maybe disco? What? Maybe Not night this. out? Not this. Night out. Housewife night out. I cannot even go out in Kuan. Cinema? Yeah, no cinema anymore. Yeah. It's really a shame. Yeah, cannot go out anymore. Kids. Before. We have to wait until they are like 15 so we can go away again. Yeah, and I'm old and gray already. Yeah. I don't like that. No, guys, no. Pag may chikiting ka na, may mga limited na yung mga lakad nyo. Nung kami pa lang dalawa dito, bisag asa ni padulong. Karon limited na kasi baby pas Francine.
What is limited? When we go out, it's limited already now because it's not anymore the same. No. Hairband pala dito. Oh. Ito nga itong ikuan. Suot ka na ito. We can see that my wife is trying to make the best out of her situation. Miserable situation, by the way. Tag-iring. From Ella. Oi, flowers. It died already. It's dead. You have to throw that But away. the yellow ones are still fine. You just need to cut that. No? No? No, it's dead. You can throw that away. Forget about it. I That means I need a new flower here. Coming up! Look, cuchillo, oh! That's oh, it's kuan. Spilling. Sauerei. Zauray. Sauerei. Not the blue one, the red one. Wait. Don't panic. Don't panic. The floor gets wet. Yeah. Let me wipe that. Look at that. All the biscuit crumbs here from whoever that was. Who else? It's the kids. Gonna kill them. Bu- We're making a mess here. Francine is finished dinner, na? She finished already She dinner. eat that here, Yeah, the butinak, the good night food. so she can have made later on, and then Then she sleeps, yeah. Elas is clean, and she can put that here too. I prepared water now for. It's me who prepared that. Hello? How dare you? It's all there. Oh, okay. I did that. Don't tell me anything. Look at that. I prepared the water in here, and now she tells me it was me who was doing that. Sabi ko cause I feel this one. You did not. I You filled that, but with the water that I collected. Yeah, but I feel this one Yeah, now. you filled that now. Yeah. Yeah. I So it's prepared me. that. You prepared, but The it's inside, not the outside. it's me who felt it. Nagkikwenta kami dito ng mga gawain sa bahay. No comment. Yeah. You cannot eat adobo then since you are bullying me. So ayun, inaantay ko. Hindi po muna ako kakain. Busog ako kanina. Crispy pata kasi yung dala ni Frank sa lunch. Tapos dinala niya ako ng 1 liter of Coke. Busuga kay na ako. Ewan akong nawang oh. Chaba ching ching na. From 45 guys, 51 ako karon. 51, 52. Naantay ko lang maluto yung adobo tapos kakain na si Ella. Kakain na ng mga bata. Kain na sila tapos ako maya-maya na ako kakain. Nag-nap kasi ako kasi masama nga pakiramdam ko tapos nag-take ako ng ibuprofen pagkagising ko. Now naging medyo okay ako kaya nagluto ako. So already now here almost 7 guys tapos bukas may pasok pa. At 6, around 6 something na ako nagluto. Inantay ko lang siya maluto. Tapos ayun na, kakain na sila. Mamaya na ako kakain. So, that's all for tonight kasi. End ko na tong vlog guys ha. Wala namang masyadong ganap. Same lang din naman kasi. So, that's all for tonight guys. That's all for today guys. Maraming salamat sa panonood. I hope to see you again on my next video. Bye bye and have a good night everybody.